mga karoka! Welcome back sa aming channel. And for today's video, we have online collaboration with Ben and Yuri. At ang kakainin namin ay patatim and pork chop! So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kina Ben and Yuri, please subscribe sa YouTube channel po nila dyan sa baba. Then click nyo rin notification bell para ma-notify din kayo sa mga bago nilang videos. Isa din po silang couple katulad sa amin na nagmumukbang guys. And nakabase po sila ngayon sa Singapore, doon po sila nagwo-work. And masasarap din po yung mga kinakain nila. Minsan po, nagko-cover din ng mga song si Ma'am Yuri. Then Bisaya din yan sila, yung mga tropes natin si Sir Ben saka si Ma'am Yuri. Ayan. At ito din po ang kanilang mga patikim. Roll VTR. Yan. Sarap. Wow! Lambot. Ang sarap, God. Sarap talaga. Hey guys! Hello! Welcome ulit sa aming mukbang episode for today with Ben and Yuri! Oh, di ba nakakagutom? So before we start guys, mag-pray muna tayo. Thank you Lord for all the blessings and for this food we are about to enjoy. Amen. Let's get started! Game! Kain na po tayo! Try nito. Oh! Okay to? Give ko sa'yo. Sana all. Alam nyo guys, ang nag-request pala nitong ating pork chop ay si Ma'am Yuri. Hindi ako masyado makaintindi ng bidli guys. Ano bang bidli? Parang umay. Masawa, maumay. Maumay. Maumay pala. Ingat din kayo palagi dyan, Ma'am Yuri tsaka Sir Ben. Salamat po sa pagkakataong to. Din shout out din kay Gwan. Discarding basic. Kay Sir RJ and kay Ma'am Ma'am Kari. Kari. Ayan, salamat po talaga sa inyo sa pag-collab sa amin last episode. Subscribe nyo rin sila mga karoka. Team. Shoutout nga pala kay Itwid Team. Aktibo talaga no. Isang aktibo na sekretary sa GC namin guys. At saka kay hindi ko kasi maisa-isa lahat guys. Yung mga parati ko nakakausap sila. Miss Drops, yan guys kung gusto nyo makapanood ng mga cinematic na mga cooking. At saka pala kay Bioko Food Trip, no? Kay Bioko Food Trip guys, ayan. Classmate ko rin po yan sa guys, sa Down to earth mukbang. din sila ng mga mukbanger. Hindi ko na maisa-isa guys, huwag na sana magtampo yung iba. Akin to? Bigyan na naman ako ng ito, ang sarap. Parang ganito rin yung ginahin natin, no? Pero ibang kwan na siya. Iba na naman ang lasa nito, no? Kami lang rin po pala yung nag-prepare ngayon guys. Niluto ko lahat. Galing pa kasi sa work. Kapag nyo? Suka, grabe. Kaya saan natin itong ubusin? Kakayanin. Dami nito. Oo, legit. Puto sa mata ko yung anghang. Dito ako sa ulam ko. Dami. Kain guys. Panalo. Oo. Yun guys, ito. Shout out sa bago namin
nalagyan na, meron na kaming gripo na po. Di ba? Oops. Hindi na mapawag. Anyway, lagyan natin sa'yo para. So, parang nasa beer house lang tayo. Oh. Sahak. Ito, pinaka-legit. Laki yun. Sunod yung ating pagkain ng pork. Abangan nyo pala guys, marami pa kaming ano guys, video na makaka-collab namin sa susunod na mga araw. Baka kilala nyo rin po sila. Yung si Ma'am Yuri po guys, maganda po yung boses niya. Makinig po kayo ng mga song cover niya. Meron po siyang latest upload na, ano ba yun? Can't Help Falling in Love. Grabe guys. Para kayong dinutuyan sa alapa. Pag narinig niyo. Si Sir Ben, grabe ang bait po niya. At saka guys, mag-enjoy po kayo sa video po nila. Kasi ang ganda din po ng quality nila. Kampo pogi at maganda sila. Sa'yo. Thank you. Laki. Ang purta ba? Sarap. First time ko magluto ng patatim, guys. First time ko rin magluto ng pork chop. Takot kasi ako magprito. Pero in fairness, hindi ako natalsikan kanina. Kasi nilagyan ko siya ng ano. Ang tawag doon? Cornstarch. Yun ang nilagay ko guys, pero hindi ako matalsikan. Hindi ko alam kung approve ba yun kina Chef Obang at kay Miss Drops. Comment down below kung approve yun. Gusto mo sa'yo? Naubos na ang ganito mo? Ito pa. Nagyan mo suka be? Sarap naman. Sarap na sarap ako dito sa melon. Watermelon pala. Kami ko pa ulan.
Panalo. Ito. Laman. Thank you. Mas mataba to kasi yung isa, no? Yung isa puro laman. Dito. Ito po. May plano na kitkitin. Wah. Ay, ikon pa. Ako na. Marami pa. Kain ka pa. Kayo muna. Kapang orange. Kanin. Kayo na pa pala ko yung kanin. Hindi mo ako konti. Thank you. Laki. Atak na, atak. Panalo. Rest back ng melon. So yun guys, tapos na ako kumain. Mag-shoutout and comments muna tayo. Shoutout po kay June Makarandan. Rolf, pa-shoutout gikan sa Opol. Sa tanan taga Opol diha, shoutout sa inyong tanan. So shoutout din kay Baba the Black Sheep. Best friend ko, Yuli. Pa-shoutout po mga Lodi sa next mukbang you love all the way from Misamis Oriental. Ito mga nagkakuan Misamis Oriental. Ay sa'yo dyan, Yul, din kay Fred. Best. Kaon pa ko, Bel. Shoutout din kay Mara Moyong. Pa-shoutout po from Davao City. God bless po sa inyo. God bless din po sa inyo. So, shoutout din kay Joanna May. Ang sarap talaga palagi mag-food. Pa-request po ng beef pares, please. Shoutout din kay Princess Jello. Pa-shoutout po. Shoutout din kay Mark Kevin Robin. Wow, another busog-lusog na namang pagkain, idol. Ganda talaga ni ate. Bumagay yung suot niyang damit ngayon. Shoutout po. Ay, sana all. Shoutout din kay Cherry Amor Guadilla. Pa-shoutout sa next video nyo ha.
Shoutout sa'yo kapatid. Shoutout din kay Nirisa Rada. Pa-shoutout po. Once again guys, mag-subscribe po kayo kina Ben and Yuri. Ayan, nandyan po sa baba ang kanilang YouTube channel and i-click nyo na rin po yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago nilang uploads. So yun na nga guys, naubos na namin yung aming pagkain. So ito yung mga buto-buto ko at nandun yung kay Ralph. So itong sauce na lang yung natira. Ayan. Tapos meron pa kaming konting soft drinks dyan. Yan, yung aming tower. Shoutout pala sa bagong tower namin. Ayan guys. So, busog na rin ako. Full tank na. So, yun lang guys. Kung nagustuhan niyo yung video namin ngayon, please subscribe to our YouTube channel dyan sa baba. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago naming videos. Thank you for watching guys. Bye! Support all Pinoy mukbangers.